Exodus 23 Huwag kayong gagawa ng anumang pahayag na walang katotohanan. Huwag kayong ngaling para lamang tulungan ang isang taong may kasalanan. Huwag kayong makikiisa sa karamihan sa paggawa ng masama o sa paghadlang sa katarungan. Ngunit huwag rin ninyong kikilingan ang mahihirap dahil lang sa kanilang kalagayan. Kung makita ninyong nakawala ang baka o asno ng inyong kaaway, Hulihin ninyo ito at dalhin sa may-ari. Kapag nakita ninyong nakabuwal ang asno ng inyong kaaway dahil sa bigat ng dala, tulungan ninyo ang may-ari upang ibangon ang hayop. Huwag ninyong pagkakaita ng katarungan ng magihirap. Huwag kayong magbibintang ng walang katotohanan. Huwag ninyong haatulan ng kamatayan ng isang taong walang kasalanan. Paparusahan ko ang sinumang gagawa ng ganito. Huwag kayong tatanggap ng suhul sapagkat ang suhul ay bumubulag sa tao sa katwiran at ikinaapi naman ng mga walang sala. Huwag ninyong aapihin ang mga dayuhan. Naranasan na ninyo ang maging dayuhan sapagkat kayo man ay naging dayuhan din sa Ehipto. Anim na taon ninyong tatamnan ang inyong mga bukirin at anim na taon din ninyong aanihin ang bunga. Sa ikapitong taon, Huwag ninyo itong tatamnan at huwag din ninyong aanihin ang anumang tutubo roon. Bayaan na ninyo iyon sa mga kapatid ninyong mahirap at ang mga matira ay ipaubaya na ninyo sa mga maiilap na hayop. Ganoon din ang gagawin ninyo sa inyong mga ubasan at taniman ng ulibo. Anim na araw kayo magtatrabaho, ngunit sa ikapitong araw ay titigil kayo sa paggawa upang makapahinga rin ang inyong mga baka, asno, alipin at mga manggagawang dayuhan. Pakinggan ninyong mabuti itong mga sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong mananalangin sa mga Diyos-Diyosan ni babanggitin man ang kanilang pangalan. Ipagpipista ninyo ako ng tatlong beses isang taon. Ipagdiriwang ninyo ang pista ng tinapay na walang pampaalsa. Tulad ng sinabi ko sa inyo pitong araw na huwag kayong kakain ng tinapay na may pampalsa. Ito'y gagawin ninyo sa takdang araw ng unang buwan ng buwan ng pag-alis ninyo sa Ehipto. Walang haharap sa akin ng walang dalang handog. Ipagdiriwang din ninyo ang pista ng pag-aani tuwing aanihin ninyo ang unang bunga ng inyong mga bukirin at ipagdiriwang din niyo ang pas, ang pista ng mga tolda sa pagtatapos ng taon sa pitasan ng ubas at ng mga bungang-kahoy tatlong beses isang taon lahat ng lalaki ay haharap sa Panginoong Yahweh huwag ninyong sasamahan ng tinapay na may pampaalsa ang mga hayop na ihahandog ninyo sa akin at huwag ninyong hahayaang matira sa kinabukasan ang taba ng mga hayop na handog ninyo sa pagpipista para sa akin Dadalhin ninyo bilang handog sa bahay ni Yahweh na inyong Diyos ang mga pinakamainam na unang ani ng inyong mga bukirin. Huwag kayong mag maglalaga, maglalaga ng tupa o batang kambing sa gatas ng sarili nitong ina. Magpapadala ako ng anghel na mangunguna sa inyo. Pangangalagaan niya kayo sa inyong paglalakbay at papatnubayan hanggang sa lupaing inihanda ako sa inyo. Papakinggan ninyo siya at susundin ang lahat ng sasabihin niya sa inyo. Huwag ninyo siyang susuwayin sapagkat lahat ng ginagawa niya ay sa pangalan ko at hindi niya kayo patatawarin kapag nagrebelde kayo sa kanya. Kung susundin ninyo siya at gagawin ninyo ang mga sinasabi ko, ipaglalaban ko kayo sa inyong mga kaaway. Pangungunahan kayo ng aking anghel patungo sa lupain ng mga Amoreyo, Hiteyo, Periseyo, Kananeyo, Hibita at Jebuseyo, at sila'y lilipulin ko. Huwag ninyong yuyukuran o sasambahin ang kanilang mga Diyos-Diyosan, nitutularan ang kanilang ginagawa. Durugin ninyo ang kanilang mga Diyos-Diyosan, pati mga haliging ginamit nila sa pagsamba. Akong siyawe ang siya lamang ninyong paglilingkuran. Sasaganain ko kayo sa pagkain at inumin at ilalayo sa anumang karamdaman." Isa man sa mga babaeng Israelita ay walang makukunan o mababaog at bibigan ko kayo ng mahabang buhay. Dahil sa gagawin ko, masisindak ang lahat ng haharap sa inyo. Malilito ang mga bansang makakalaban ninyo at magtatakbuhan dahil sa takot. Habang kayo'y papalapit, Guguluhin ko ang inyong mga kaaway at palalayasin ko ang mga hibita, kananeyo at hiteyo sa kanilang lupain. Hindi ko muna sila paalising lahat sa loob ng isang taon para hindi mapabayaan ang lupain at nang hindi dumami ang mga maiilap na hayop. Unti-unti ko silang paalisin hanggang sa dumami ang inyong mga anak. Ang magiging hangganan ng inyong lupain ay mula sa dagat na pula hanggang sa dagat na Mediterranean at mula sa mga hanggang at mula sa ilang hanggang sa ilog Euphrates ipapalupig ko sa inyo ang mga taga roon at sila inyong palalayasin huwag kayo makikipagtipan sa kanila o sa kanilang mga diyos-diyosan huwag ninyo silang patitirahin kasama ninyo sa lupaing sasakupin ninyo at baka mahikayat nila kayong magkasala sa akin Kapag pinaglingkuran ninyo ang kanilang mga Diyos-Diyosan, iyon ang magiging simula ng inyong kapahamakan.